laing Heroes Hall ketiging syudad na ding San Fernando kaya rining pepaslag ng Christmas decorations anyang Biyernes September 29. Pakasabit lang naman din mga santing aparulging Jose Abad Santos Avenue, City Hall, Ringadong Flyover, Monumento Fernandino, Poblacion Clock Tower, Ampong Baliti portion ni MacArthur Highway. Atinang puso, mga ragulat regalo at syempre batuin na sisimboloking Pasko. Kaya ba ka rin ginawa rin dati nakal lantern makers ng syudad, apenimunan dari Arvin Kiwa, Roland Kiambao, Ampong Marlon Tayag. Sinahopla naman rin aliwa pang lantern makers sa Mark Flores, Efren Teodin, Edmar David, Edwin David Jr., Teddy Aguilar ng Florante Parilla. Kasi alam mo, pag kasi nakakakita ka ng magagandang disenyo at pailaw na ganyan, parang for a while malilimutan mo yung pinagdadaanan mo masaklap sa buhay di ba? Agpakang Mayor Vilma Caluwag, metong yaing lantern making industry ng syudad, karing nasa na panglakwas sa pasignanganing lokal na kapanibalan. Oo, syempre kasi gumagastos tayo kasi hindi natin pwedeng pabayaan yon. Kailangan nating ponduhan para hindi mamatay yung, kaya nga tinawagan tayong Christmas Capital of the Philippines. Kailangan pinag-iisipang mabuti, kailangan talaga may makita silang the best talaga ang San Fernando when it comes sa pailaw. In fact, meron tayo niyan bubuksan sa City College natin yung lantern maker para 'di ba i-showcase natin yung mga magagaling nating mga kabalen dito sa siyudad ng San Fernando. Dahil naman nasa likod din kaya katamong kabalen ng karelang saya, anyang akit dong pakabusniring masasalang parul. Tala ng syudad, hapon ng tala ng kasiyahan, tala ng at tala ng kapayapaan. Yako po'y kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.